sikat din ang bagoong alamang ng Lingayen. For additional flavor at upang matagal ang shelf life nito, karaniwang iginigisa ito. Ilagay ang oil, then saute garlic. Add the alamang. Add the dried chili. After a few minutes, kapag namula na ang alamang, add 1 bowl of sugar. Kapag caramelized na ang sugar, add the second bowl of sugar and vinegar. Mix thoroughly. Simmer for a few minutes and your bagoong alamang is ready. Pagkatapos, dalhin ang alamang sa storage area para palamigin ito. Kapag malamig na, pwede na itong ilagay sa bote o di kaya sa pouch packaging.